Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan nito ni Asoy. Taong 1970, Ormoc, Leyte. Ang lungsod ng Ormoc ay isang paraiso sa ilalim ng maputlang sikat ng araw. Sa pagitan ng malawak na look ng Ormoc at ng matatayog na kabundukan ng Alto, ang mga plantasyon ng pinya ay tila isang dagat ng luntiang dahon na sumasayaw sa ihip ng hanging dagat. Ngunit sa mga liblib na bahagi ng Barangay Gaas, kung saan ang hamog ay hindi nawawala kahit tanghaling tapat, ang lupa ay may ibang kwento. Dito naninirahan si Asoy, isang lalaking may balat na kasing kulay ng lupang tinatamnan niya. Si Asoy ay kilala sa pagiging mailap at mahiyain. Palagi siyang nag-iisa, hindi siya palakwento, at lalong-lalong hindi siya naniniwala sa mga sabi-sabi. Para sa kanya, ang tanging batas na dapat sundin ay ang batas ng paggawa. Magtanim sa umaga, mag-ani sa hapon, at matulog ng mahimbing sa gabi. Ngunit ang Ormoc ay may madilim na kasaysayan. Noong unang panahon, bago pa ang mga malalaking baha at bago pa ang modernong panahon, ang mga bundok dito ay pinamumugaran ng mga balbal at wakwak. Matagal silang nanalasa hanggang sa ang kwento nila ay napagpasapasahan sa paglipas ng panahon. At ang mga kwentong ito ay naging pamana na sa paglipas ng mga henerasyon. Tuwing bumababa si Asoy sa bukid, ito rin ang nagsisilbing kwento ng lola niyang si Epang. Asoy, huwag ka masyadong magpapagabi sa pag-uwi mula sa sakahan. Ang mga anino sa lugar na ito ay hindi laging sumusunod sa galaw ng araw. Minsan, ang anino ay nauuna sa tao. Ngunit kapag naririnig niya ang mga sinasabi nito, tumatawa lang naman siya na parabang isang malaking biro ang sinasabi ng lola niya. Lola naman, ang kinakatakutan ko lang ay ang abono na tumataas ang presyo. Ang mga aswang, baka gutom lang ang mga nakakakita niyan. Kumain sila ng pinyaka mo, baka sakaling tumamis ang paningin nila sa mundo. Ganon at ganon ang kanyang nagiging sagot na siya namang hindi na gaanong pinapansin ng matanda. Hinahayaan lang siya nito na parabang wala na yung balak na patulan siya sa kanyang mga paniniwala. Subalit, sumapit ang isang gabi. Ang kanyang pagiging radikal ay susubukin ng isang lagim na hindi kayang maipaliwanag ng agham. Nagsimula ang lahat nang biglang mawala ang isa sa mga inaalagaan niyang barako. Kinabukasan, nakita niya ang balat nito na parang hinubad sa katawan. Walang bakas ng dugo at ang tanging naiwan ay ang amoy. Isang amoy na tila nabubulok na isda na hinaluan ng kamangyan. Dala ng kuryosidad, sinubukan niyang hanapin ang nawawalang katawan nito, ngunit sa kasamaang palad, hindi niya ito nakita. Makalipas pa ang ilang minuto, habang naglalakad siya sa gitna ng taniman, napansin niya ang katahimikan ng kalikasan. Ang mga kuliglig at palaka ay bigla na lamang tumahimik, kasabay ng paglanghap niya ng kakaibang lansa sa hangin. At habang dahan-dahang lumulubog ang araw, napapansin niya ang kakaibang kaba na bigla na lamang bumalot sa katawan niya. Kalaunan, pagdating niya malapit sa isang malaking puno ng nunok, napansin niya ang paglagaslas nito kahit wala namang umiihip na hangin. Maya-maya pa, pagsilay niya sa lugar, dito niya napansin ang isang nilalang na unang beses pa lamang niyang masilayan. Malayo ito sa wangis ng isang ibon pinuno dahil ang nakita niya ay isang figura ng babae nakasuot ng punit-punit na damit at may nanlilisik na mga mata. Kapansin-pansin din ng mga malalapad nitong mga braso na parabang mga pakpak. Ang buhok nito ay mahaba at tila may sariling buhay, kumakaway sa hangin habang siya ay nakalutang sa gitna ng dilim.
Nang makita ito ni Asoy, mabilis siyang kumaripas ng takbo. Hindi na siya nag-isip pa dahil alam niya sa kanyang sarili na ang nakita niya ay isang nilalang na hindi maipaliwanag. Maya-maya pa, napansin na lamang niya na nasa loob na siya ng kanyang tahanan. Sarado na ang pinto, ngunit nakababahala ang mga tunog na kanyang naririnig. Maya't maya rin ang nangyayaring pagkatok pagkatapos sabayan ito ng isang malakas na pagtawa mula sa nilalang na humabol sa kanya. Kalaunan, binalot ng katahimikan ang paligid. Nag-iba ang simoy ng hangin at nawala ang takot na kanyang nararamdaman. Dahil sa pangyayaring yon, tsaka pa lamang siya napanatag. Alam niya na wala na ang nilalang, ngunit hindi pa rin siya nakasisiguro na hindi na ito babalik. Lumipas ang buong gabi. Si Asoy ay hindi nagkaroon ng maayos na pahinga. Buong magdamag siyang gising, nagmamasid at nakikiramdam sa bawat kaluskos ng kahoy na kanyang naririnig. Kalaunan, nang mapansin niyang umaga na, dali-dali siyang tumungo sa bahay ng lola niya para humingi ng tulong. Pagdating niya roon, nakita niya itong papaalis na. Mabuti na lang, kagad niyang inilahad ang mga nangyari, kaya nagdesisyon ito na kansilahin ang lakad nila ng anak niya. Pagpasok nilang dalawa sa loob, hindi na ito nagpaligoy-ligoy na magtanong. Inalam nito ang kanyang mga naranasan hanggang sa maunawaan na nito ang lahat. Bakas sa mukha ni Asoy ang matinding takot, kaya hindi na nagduda ang lola niya sa mga sinabi niya. Alam mo kasi, Asoy, hindi lahat ng bagay sa mundong ito ay mauunawaan ng mga tao. Katulad ng hangin, misteryo para sa atin ang kanyang pinagmulan. Ang perpektong mundo kung saan tayo nakatira ay isang regalo. At kagaya ng isang regalo, marami itong lihim na sorpresa. At ang nakita mo kagabi ay isa sa mga sorpresang sinasabi ko sa iyo. O ngayon, ano ang nararamdaman mo? Naniniwala ka na bang umiiral sila? Dahil sa sinabi nito, napayuko lang naman siya habang nag-iisip ng malalim. Hindi siya sumagot pero aminado siya sa kanyang pagsang-ayon sa mga tanong nito. Ilang minuto pa ang lumipas. Dito na inilahad ng lola niya ang tungkol sa mga balbal na posibleng naghahanap ng pagkain. Hindi ito nag-iisa kapag nangangaso dahil palaging nasa tabi nito ang mga wakwak. Sila ang papaslang sa nakita nilang biktima at mga balbal naman ang kukuha sa labi nito kapag yon ay malamig na. Mariin din itong inilahad na hanggat maaari maging behilante siya sa kadahilan ng kokonti ang mga namamatay noong mismong buwan. Ibig sabihin, panahon ito ng taggutom ng mga nilalang, kaya hahanap sila ng paraan kung papaano makakakuha ng pagkain na angkop sa mga pangangailangan nila. Matapos itong mailahad ng lola niya sa kanya, agad nitong kinuha ang isang garapon sa altar na may lamang langis at mga ugat. Itago mo ito, Apo. Kahit na anong mangyari, wag na wag mo itong ilalayo sa katawan mo. Dahil sa panahon ng panganib, ang bagay na ito lang ang iyong maaasahan. Pagkasambit nito ng mga kataga, tumigil na ito sa pagsasalita. Napansin kasi ng lola niya na biglang nagbago ang ihip ng hangin, indikasyon na meron ng nakikinig sa kanila. Dahil dito, kung kaya't dali-dali naman siyang nagpaalam. Naisip niya kasi na hindi siya pupwedeng abutan ng hapon sa baryo dahil maaaring tambangan na naman siya ng nilalang na nagpaparamdam sa kanya. Pagkaraan ng ilang minutong paglalakad, nakabalik na si Asoy sa kanyang bahay. Bagaman walang nakita, abot langit ang takot na naramdaman niya. Pagpasok niya sa loob, kagad niyang isinara ang lahat ng pinto at bintana. Dali-dali rin niyang binuhay ang mga lampara bago siya tuluyang nagpahinga.
At habang nag-iisip, sinigurado niyang nakatrangka ng maayos ang bawat pinto at bintana. Nag-iisa lang kasi sa kubo si Asoy, kaya kapag kami nakapasok doon, paniguradong walang nakakaalam sa mga nangyari. Sumapit ang hapon. Ang simoy ng hangin ay mabigat. Ang mga aso ay labis na nagsisialulungan na parabang nakakakita sila ng mga panganib sa hinaharap. Karamihan sa mga kapitbahay niya ay nagtataka dahil sa kakaibang pakiramdam na nararanasan nila. Gayunpaman, ang mga ito ay hindi naghanda. Tiningnan nilang isang ordinaryong gabi ang sasapit nang hindi nag-iisip ng kahit na anong panganib. Hanggang sa tumungtong ang 7:00. Sa oras ng hapunan, ginambala sila ng malalakas na alulong mula sa bundok. Ang mga nilalang ngayon ay nagdadala ng kamatayan, kaya lahat ng mga kapitbahay niya ay talaga namang nagulat. Bawat isa ay nataranta sa puntong napilitan ng lumabas ang mga ito para pagmasdan ng mga nangyayari sa paligid. Ngunit pagdating nila sa labas, wala silang nakita. At ang tanging sumalubong sa kanila ay ang maliit na liwanag ng buwan na paulit-ulit na natatakpa ng ulap. Habang nag-uusap ang mga ito, nanumbalik ang katahimikan. Nawala ang mga alulong at higit sa lahat na tahimik ang mga hayop sa paligid. Akala nila wala na, pero nang akmang tatalikod na sila, isang malakas na simoy ng hangin ang biglang bumalot sa baryo at sa isang kisap mata, dumilim ang buong paligid dahil sa pagkamatay ng lahat ng gaserang may siga sa loob ng bahay. Kagad na nagkagulo ang mga tao. Dali-dali silang bumalik sa kanilang mga tahanan, pero huli na ang lahat. Dahil hindi pa man sila nakakapasok, sinakmal na sila ng mga nilalang na mula sa dilim. Kagad na bumaon ang mga pangil nito sa kanilang mga leeg, kasabay ng pagdarag sa kanila patungo sa kawalan. At ang mga pamilya naman itong naiwan ay pinasok na rin ng mga nilalang na kararating pa lang. Nakita ni Asoy ang lahat, kaya halos hindi niya mawari kung ano ang gagawin niya sa mga oras na yon. Gusto na niyang lumabas noon para tumakbo at tumakas, pero ang kanyang kutob ay nagsasabing ikamamatay niya ito kapag yon ay ginawa niya. Kaya hawak-hawak ang garapong ibinigay ng lola niya. Nagsumiksik siya sa loob ng silid kung saan siya nagpapahinga. Doon naging limitado ang kanyang paghinga at kilos. At lahat ng mga naririnig niyang sigaw at pagmamakaawa, pilit niyang ipinagsawalang bahala. Kinontrol niya ang kanyang takot sa kadahilan ng alam niya sa kanyang sarili na ito ang pinakamatindi niyang kalaban kapag hindi niya ito napahinto sa pagsakop sa kanyang katawan. Dumaan ang ilang minuto. Ang baryo ay muling natahimik. Ang mga nilalang ay biglang umalis. Bit-bit ang mga biktima na kanilang nakuha. Ngunit nang maramdaman niyang wala na ito, 3 katok ang kanyang narinig mula sa labas ng bahay niya. Maya-maya pa, sinabayan ito ng isang maamong boses ng dalaga. Asoy? Nandyan ka ba? Buksan mo ang pinto, Asoy. Naparito ako para tulungan ka. Nang marinig niya ito, katakot-takot na pakiramdam ang kanyang naranasan. At yung takot na kaninang kinokontrol niya, mabilis na bumalot sa kanyang katawan. Sinubukan niyang pigilin ito pero masyado siyang nagulat sa mga nangyari at narinig niya. Kaya naman kahit anong gawin niya, hindi na siya makapag-isip ng tama. Dahan-dahan ang nanginginig ang kanyang katawan at hindi na niya malaman ang kanyang mga gagawin. Basta ang alam niya, demonyo ang nilalang na nasa labas ng bahay niya. Hindi niya ito pupwedeng buksan dahil naniniwala siya na naparoon yun para sa buhay niya. Ngunit habang tumatagal ang pagtawag ng babae, ang kanyang isip at desisyon ay biglang nag-iba. Nawawala ang takot niya at unti-unti niya na itong pinagkakatiwalaan hanggang sa mapansin niya ang kanyang sarili na nasa harapan na ng pinto. Nakahawak na sa trangka ang kanyang mga kamay habang marahan itong binubuksan. Nang bumalik ang kanyang wisyo, sinubukan niya itong pigilan pero
ang trangka ay nabuksan na niya at ang pinto ay dahan-dahan ng tinutulak ng nilalang na nasa labas ng bahay niya. Sa isang kisap mata, nakita niya ang maputlang balat ng isang dalaga at ang mahahaba nitong buhok na halos sumayad na sa lupa. Nagniningas na parang uling ang mga mata nito at ang pangil nito ay halos kasing kulay ng pilak. Pagbukas nito ng pinto, wala na siyang nagawa kundi ang mapaatras. At sa puntong yun pinuno, ang oras at mundo ni Asoy ay parang tumigil dahil sa matinding takot na kanyang nararamdaman. Gusto niyang magsalita para kausapin ang nilalang, pero ang kanyang dila ay para bang umuurong pabalik sa kanyang lalamunan. Hindi niya maibuka ang kanyang bibig at hindi niya maigalaw ang kanyang katawan. Pagsarado ng babae ng pinto, dahan-dahan itong lumapit sa gasera. At doon, kagad itong nagsindi ng siga, kasabay ng pagiging normal ng anyo nito. Asoy, makinig ka. Hindi ako pumunta rito para kainin ka. Naparito ako para balaan ka. Umalis ka na sa lugar na ito hanggat meron ka pang pagkakataon. Bukas, ang mga taga dito ay makikita mo pa rin. Para silang mga ordinaryong tao, pero may mapapansin kang kakaiba sa kanila. Mag-iingat ka, dahil yung mga yan ay hindi na ang mga taong dati mong kakilala. Sila na ay ganap na tagasunod ng aking ama. Matapos nitong magsalita, kagad siya nitong inabisuhan na ang pinakaligtas na lugar na maaari niyang puntahan ay sa puder ng kanyang lola. Doon, hanggat nasa bahay niya si Lola Epang, hindi siya kayang galawin ng mga nilalang. Inabisuhan din siya nito na kung ilang araw magtatagal ang kanilang panginginain at kung saan-saan silang lupalop makakarating. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, agad itong tumayo habang pasimpleng pinapatay ang aandap-andap na liwanag ng gasera. Pagbalot ng dilim sa bahay niya, nakita niya itong ngumisi habang naglalakad pabalik ng pinto. At nang mabuksan na ito ng dalaga, muli itong nagwika ng, "Mag-iingat kayo, Asoy. Sabihin mo sa lola mo, ako na mismong humihingi ng tawad sa mga pangyayaring ito. Unawain niyo na lang, dahil ang aking ama ay wala na sa sarili niya." Matapos nitong ilahad ang mga bagay-bagay, kagad itong umalis sa isang kisap mata. Hindi niya mawari kung papaano ito naglaho dahil sa bilis na halos hindi na nasundan ng kanyang paningin. Maya-maya pa, bumalik na ang katahimikan sa paligid. Ang hangin ay nagsimula ng umihip ng presko at bumalik na rin ang mga huni ng mga insekto at hayop sa labas. Kinabukasan paglabas niya ng bahay, nakita niya ang mga kapitbahay niya na gumagawa ng mga trabahong nakasanayan nila. Ganun pa rin naman ang sitwasyon, pero pakiramdam niya meron talagang kakaiba. At alinsunod sa sinabi ng dalaga sa kanya kagabi, kagad siyang nag-empake ng mga gamit. Dali-dali siyang bumaba sa baryo ng lola niya upang ihayag ang mga nangyari. At nang marinig naman ito ang lahat, napansin niya na hindi ito gaanong nakasagot sa kanya. Yun bang parang meron itong itinatago? Kaya naman ang kinutuban si Asoy ng kakaiba. Naging sunod-sunod na ang kanyang mga tanong hanggang sa mapilitan na itong umamin sa kanya. Pero bago ito magsalita, isinama siya nito sa silid kung saan nakaratay ang lolo niyang may malubhang karamdaman. May malalaki itong bukol sa tuhod, kaya hindi na yon nakakalakad. Palagi na rin itong tulala at higit sa lahat, tanging ang Lola Epang lang niya ang nakakaintindi rito. Dala ng kuryosidad, di siya nagdalawang isip na magtanong dito. "Lola Epang, bakit ho'y pinapakita niyo sa akin si Lolo? Ano ho bang kaugnayan niya sa mga nangyari sa baryo kagabi?" Malaki ang kaugnayan ng lolo mo, Apo. Maniniwala ka ba sa akin kung sasabihin ko sa iyo na ang babaeng nakausap mo ay ang panganay kong anak? At ang ama niyang tinutukoy ay itong lolo mo.
Tama ka ng narinig at tama ka ng hinala. Kagaya ng mga tao sa baryo na sinasalakay nila, ganon din ang nangyari sa aking asawa. Subalit kakaiba ang proseso nito dahil hindi kinain ng mga kauri niya ang labi niya. Ipinatabi lang ito sa akin upang mapreserba at mas lalong mapatagal ang bisa ng sumpa. Ang kaso lang nagkamali sila ng akala. Bawat taon na lumilipas, ang katawang ito ay nabubulok at ang wisyo ng asawa ko ay nawawala sa kanyang sarili. Hindi ko alam kung sa mga oras na ito ay kilala pa ba niya kami. Nang marinig ito ni Asoy, para siyang binagsakan ng langit at lupa. Hindi niya mawari kung maniniwala pa siya sa lola niya. Pero sa estado ng pananalita nito, parang nagsasabi talaga yon ng totoo. At sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, dito niya narinig ang mga kwentong wala siyang makitang butas ng pagdududa. Lahat nagkakatugma at lahat ng mga pangyayari ay hindi niya talaga inakala. Nakumbinsi na rin siyang totoo ito dahil kung nataong yon ay kasinungalingan, marahil ay wala na siya sa lugar na yon upang yon ay mapakinggan. Matapos ang nangyaring pag-uusap, pumayag si Lola Epang na doon na muna siya manirahan. Kaagad din itong ipinaabot sa kanyang mga anak ang mensahe hanggang sa magkatipo na yon sa kanilang bahay. 4 sa mga anak nitong may pamilya na ang bumalik, indikasyon na pinaniniwalaan din nila ang kwento ng nanay nila. Kaya bago pa man sumapit ang gabi, literal na halos magsiksika na sila sa loob ng bahay. Di man komportable, di nila ito inisip dahil sa mga sandaling yon, isa lang ang sumasagi sa isipan nila at yon ay ang pagsalakay ng lahi ng kanilang ama. Dumaan ng 3 oras, ang kadiliman sa labas ng baryo ay laganap na. Wala nang mga tao sa labas, maliban sa mga lasenggong nagkakatuwaan na animoy walang kaide-ideya sa nakaambang panganib. Habang pinakikinggan nila ang pag-uusap ng mga ito, muli na namang umihip ang malakas na simoy ng hangin. Pinatay nito ang lahat ng gaserang walang takip, kaya mabilis na binalot ng kadiliman ang paligid. Dali-dali naman nila yung sinindihan, pero nang akmang ilalapat na nila ang siga ng posporo sa mitya, bigla silang pinigilan ni Lola Epang. Huwag niyong sisindihan ng mga gasera. Pakibagayan niyo ang dilim, dahil yan lang ang paraan para hindi nila tayo gambalain. Huwag na huwag din kayong magdarasal upang hindi kayo makaagaw ng pansin. Tumahimik lang kayo. At anuman ang makikita at maririnig ninyo, inyo lang itong ipagsawalang bahala. Dahil sa sinabi ng matanda, kaagad naman nila itong sinunod. At pagkaraan lang ng ilang minuto, nagsimula ng kumalat sa paligid ang katakatakot na atungal ng mga nilalang. Nang marinig naman yon ng mga lasenggo, rinig na rinig nila ang pagsigaw ng mga ito habang mabilis na tumatakbo pabalik sa kanilang tahanan. Subalit di pa man ito nakakalayo, bigla itong dinagit ng kung anong nilalang. Mabilis na pumaitaas ang boses ng mga lasenggo hanggang sa maglaho na lang ito sa hangin. Matapos ang pangyayari, dito na nila narinig ang mabilis na paglapag ng mga aswang. Kaagad itong kumalat sa paligid habang umaangil at gumagawa ng mga kakaibang ingay. Maya-maya pa, dito na nila narinig ang iilang mga nilalang na lumapag sa bubungan nila. Ilang beses itong naglibot hanggang sa may marinig silang sumigaw sa bakuran mismo ng bahay. Doon, muli na naman niyang narinig ang boses ng dalaga na parabang isang gasgas na plaka. Bumaba kayo riyan. Hindi yan ang bahay na tinutukoy ng aking ama. Ngunit nang marinig ito ng mga nilalang, para itong mga hayop na wala sa sariling pag-iisip. Paungol itong sumagot sa dalaga hanggang sa tumalo nito sa bubong ng bahay.
Kaya naman nang marinig ito ni Asoy, dali-dali siyang sumilip at dito na nga niya nakita ang 3 nilalang na pinalilibutan ang dalagang yon. Bago sumunod ang mga ito, may isa sa mga ito ang nagsalita na para bang nagbibigay babala sa kauri nilang sumusuway sa kilos nila. Ngunit sa halip na matinag ang babaeng nagligtas sa kanya, mariing itong nanindigan sa kanyang mga paniniwala. Mukhang hindi na kayo nakakakilala ng mga nakakataas sa inyo. Hayaan nyo, magpapakilala ko. Kasabay ng pagsagot nito sa nilalang ay ang mabilis nitong pagpapalit ng anyo. Ang mga braso nito ay biglang humaba, ang mga buhok nito ay bumaon sa lupa, at ang saplot nito ay biglang naagnas ng bagang nagmula sa balat niya. Napuno rin ng itim na likido ang kanyang kinatatayuan, kasabay ng paghaba ng dila nito. Matapos naman itong masilayan ng 3 nilalang, hindi ito nagdalawang isip na sumugod. Inakala nila na kaya nila itong harapin dahil sa marami sila, pero paglapit ng mga ito sa dalaga, kaagad nakita ni Asoy ang pagitan ng mga lakas nila. Unang hampas pa lang ng buhok nito, nakita niya ang pagtilapo ng panga ng isa sa mga nilalang. Mabilis ding tumarak ang buhok nito sa dibdib bago niya yun hatiin sa 2. Pagkatapos nito, mas lalo pang nagwala ang 2 nitong natitirang mga kasama. Kaya naman sa halip na bigyan ito ng awa ng dalaga, hindi na rin siya nagdalawang isip na ito ay pagpapatayin. At sa loob lamang ng ilang segundo, nagawa niya na yung matalo. Nagkalat ang mga dugo nito sa paligid dahil sa brutal na pagkakapaslang niya rito. Pagkatapos nun, lumapit sa harapan ng pinto ang dalaga. Kumatok ito ng 3 beses bago ito nagsalita sa kanya. Hindi ito direktang nakipag-usap kay Lola Epang na para bang nahihiya yun. At ang sinabi nito sa kanya, manatili lang sila roon hanggat hindi pa sumasapit ang umaga. Nangako rin itong babantayan ang kanilang bahay sa lahat ng mga kauri nilang mga ngahas. Pagkasambit nito ng mga kataga, kaagad na itong naglakad patungo sa pintuan ng bakuran. At doon, payapa itong naupo sa upuan, tahimik na pinagmamasda ng kanyang mga kauri. Ilang minuto pa ang lumipas, may dumating na namang mga nilalang. At kagaya ng inaasahan, walang awa itong pinatay ng anak ni Lola Epang. Nagpatuloy ang panginginain ng mga ito sa loob ng 5 oras, kung saan sa loob ng mga oras na yon, nasa mahigit 20 nilalang na kauri nito ang kanyang kinitila ng buhay. Wala itong naramdaman na kahit na ano, na parabang mas matimbang ang buhay ng mga taong nasa loob ng bahay na kanyang pinoprotektahan. Ilang minuto pa ang lumipas. Nang makuha na ng mga ito ang kanilang mga pakay, kaagad naman itong umalis. At nung masipat ito ng dalaga, dito na ito marahang tumayo at naglakad papalapit sa pintuan ng bahay kung saan sila nagtatago. Asoy, alagaan mo si inay. Kahit na anong mangyari, huwag niyo siyang pababayaan. Dito ka na rin manirahan para matutukan mo sila. At nga pala, ang katawan ni Ama ay 6 na araw na lang ang itatagan. Kaya hanggat may panahon pa, magpaalam na kayo sa kanya. Matapos nitong magsalita, kaagad itong umalis. Isang malakas na kumpas ng pakpak ang binitawan nito bago bumalik sa katahimikan ang buong paligid. Maya-maya pa, nang mapansin nilang lumipas na ang unos, tsaka pa lamang sila napabuntong hininga. Bawat isa ay hindi magkamayaw sa pakikipag-usap patungkol sa mga pinagdaanan nila. Kinaumagahan, 10 pamilya ang napansin niyang may kakaiba sa mga kilos. Hindi nila ito pinagsabi sa kahit na sino, pero tahimik nila itong binabantayan. Hanggat maaari, hindi rin sila nakikipaglapit dito upang hindi sila madamay sa mga posibleng gulo. Ayon kay Asoy Pinuno, nagtagal pa ng ilang buwan ng pananatili ng mga pamilyang yon
bago ito nagdesisyon na umalis. Marami nagtaka sa sabay-sabay nilang pag-alis, pero inisip ng karamihan na baka nagkataon lang ang lahat. Pero para kay Asoy at sa kanyang pamilya, hindi ito nagkataon. Alam nila na ang mga nilalang na yon ay hindi talaga mananatili sa lugar nila dahil sa sumpa ng pananalo. Takot din itong mabulgar ang kanilang pagkatao, kaya hanggat maaari lumilipat sila sa mga lugar na hindi sila kilala. At doon, isasagawa nila ang pambibiktima. Dito rin sila magpapalahi hanggang sa makabuo sila ng panibagong angkan. Yon ang sabi ng lola niya at yun naman ang kanyang pinaniniwalaan. Pagkatapos niya itong malaman, iniwasan niyang gumawa pa ng kahit na ano. Di na rin siya bumalik sa bukid at natuto na siyang mamuhay ng simple kasama ang matandang nagligtas sa buhay niya. Nagtagal ang kanilang pagsasama ng halos 3 taon bago pumanaw si Lola Epang. Masakit yon para sa parte ni Asoy, pero wala siyang magagawa kundi ito ay tanggapin. At dahil sa pagkawala nito, kung kaya't nagkawatak-watak na rin ang kanyang mga anak. Dito na nagsimula ang usapin sa mga hatian, kaya para hindi madamay sa gulo, minabuti na rin niyang umalis doon. Sinikap niyang buhayin ang kanyang sarili upang hindi siya masumbata ng kahit na sino. At sa awa naman ng Diyos, sa pamamagitan ng dasal at diskarte, nakapagpundar siya ng bahay at nakabuo siya ng masayang pamilya. Mula noon, lahat ng mga pangyayari sa nakaraan ay tinalikuran na niya. Ni hindi niya inisip ang tungkol sa panganay na anak ni Lola Epang at ang mga nangyari noong mismong gabi. Pero gaano man itanggi ni Asoy ang mga kaganapang yon, nanatili itong sariwa sa kanyang isipan bilang bangungot ng nakaraan nung minsan niyang makausap at masaksihan kung papaano kumatay ang dalagang anak ni Lola Epang.